tinda namin guys, sugar coated, garlic, tapos yung adobong peanut, tapos yung salted na. Yan lang, 4 na klase. Dati marami yan guys. Ginagawa mo. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel, Aisa M Vlog. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe at like. Kung nga pala guys, dito po ako sa tinitindahan namin, sa pisto namin sa Bear. Sinurprise na yung asawa ko ng punta dito. Ayun, sobrang init, kawawa naman. Kailangan lang talaga magtiyaga. Galing ko ng school, pumunta ako dito sa pisto namin, sa tinitindahan namin, kung saan nakapisto yung paninda namin. Yan, yung nagtitinda yung asawa ko. So, nandiyan siya guys. Naka-green. Yung asawa ko. Yung paninda namin guys, fried peanut. Yan. Yun yung paninda namin guys, fried peanut. So, sawa ng Panginoon. Kahit pa paano nakakabinta naman ng okay. May pang-araw-araw kaming gastusin sa mga pangangailangan namin sa bahay. So, yun nga guys, ay ito, yun, tuntuhan muna tayo. Oo nga pala guys, ganito po yung itsura pag naka-makeup na jar, gumaganda din yun. Tapos yung pilik mata ko pala, yan. Bali, yung naglagay niyan sa akin, yung naglashes niya sa akin, ay yung pinsan ng aking asawa. So, yun siya guys, yan. Haba ng pilik mata ko. Pero paubos na rin yan guys eh. Nalalaglag nga yung iba kasi minsan gumaganon ako. Tapos pag naliligo ako, yun. Tapos tuwing pag umaga, magigising ako, gunaganon ko. Nakakalimutan ko na may extension pala yung bilik mata ko. Nakakaganon ako. So yung iba nalalaglag siya. Pero okay naman siya. Makapit yung ano. Yung naglagay niyan sa akin, yung pinsan ng aking asawa. Diba ganda-ganda? So, yan, nakapagkilay din ako. Pag sa bahay lang din kasi ako, hindi ako nagme-makeup. Pero minsan nagme-makeup din ako kahit sa bahay lang din ako. Siyempre, pumunta ako ng school. Kailangan presentable tayo, guys. Yung tinda namin, guys. Sugar coated, garlic, tapos yung adobong peanut, tapos yung salted na. Yan lang, 4 na klase. Dati marami yan, guys. Punta tayo guys doon sa Changi. Bili tayo ng merienda. Bibili ako ng merienda guys. Ito kasi sa kabilang highway guys. Meron Changi dito. May mga ukay-ukay. Bili tayo ng merienda. Yan, tatawid lang. Maraming mapagbibit dito. Bili ng merienda. Yan guys. Ang daming damit. Maganda ng damit nila oh. Ang ganda nito. Colorful. Ganda ng yellow oh.
natin. Magkano dito yung price, ate? Ma 100 daw siya. 100. Ang ganda niya bago pa siya new arrival. Bakit ng puso? Bili muna ako ng merienda. Bili tayo ng merienda, guys. Ano daw? Piso. Magkano dito, kuya? Tig 10. Wala po ba? Bili tayo ng palamig. Isaw at saka palamig. Okay, so kabili na tayo ng palamig. Isaw at saka palamari at saka palamig mango. Palamig siya. Mango. Tapos yun, calamaris na stick. Goma dahil goma lang mo. Mga rubber ka. Sila sana. Te, merienda, te. Merienda. Lalo tayo abuin nito. Saka. Patong ko muna dito. Teka lang. Sarap niya, guys, kasi puro siya na mango. Nasa na yun? Baka malaglag. Hindi, pasuyo daw ng calamaris. Ano yun eh? So guys, 4 lang naman yung kaya ko kainin. 4 na piraso. Ayan, magandang. Isaw. Meron pa tayo dito Joker.
ulit ako ito lang. Yung 10 na lang. 10. Enjoy. Muda lang ka mo. 300 lang nga yung inano niya sa akin. Tayo mani kayo dyan! Terus. Kaya mani po. Kaya mani po, mani boss, mani boss. Hi sir. Mani po. Ate mani, bagong luto lang. Magkano ba? Ilan dito? Dalawa? Oo, sir rin. Sige pa. Te mani te! 10 pataas. 10 te. Ilan? Wala. Wala ka naman eh. Ay, okay. Pawa. Sa kilala mo yun. Ito ba? Thank you. Pumasok yun! Oh, kuya! Kumusta? Balita ko kasi So yun guys, dito na nagtatapos yung vlog natin. Bukas naman guys, another vlog. So dito na natatapos yung vlog natin guys. Tapos na meeting para pagkain ko kasi po kanina na matigas na yung palaman. Hindi matigas na kasi ng konti. Baka nasingitan. So dito na lang guys, magtapos yung vlog natin. Bye! Ingat po tayong lahat. God bless mo.